Kamusta kayo guys? I hope everyone's staying safe and dry. Ngayong tag-ulan, ngayong bagyo. Marami mga nalubog na sasakyan ngayong bagyong Christine, lalo na sa mga karatig probinsya natin. Sa ngayon, ang mahalaga ay safe ang pamilya, safe kayo, safe ang lahat. At for this video, pag-usapan naman natin kung ano yung mga dapat gawin kapag hindi inaasahan na nalubog ang motor natin sa baha. Okay, so ang una nating hindi pala dapat gawin kapag nalubog ang motor natin sa baha ay wag natin itong papaandarin. Wag natin siyang subukang i-kickstart at lalo na wag nating subukang buksan ang susi or gamitin ang push start. Okay, so ang una nating gagawin guys ay linisin muna ang motor. Tanggalin muna natin lahat ng mga putik, mga dumi na nakikita natin sa labas. Linisin natin lahat. Linisin natin ang sprocket. At kung kaya ay i-drain natin ang tambucho ng tubig. Since panigurado ay pinasok yan ng tubig. So pwede kayo humingi ng tulong, i-tilt nyo yung motor para lang lumabas yung tubig dito, no? At yun nga, para sa mga nalubog na motor, wag muna natin buksan ang susi para maiwasan ang possibility na may mag-short sa electrical system. Okay, so ang dapat muna natin gawin ay i-drain ang gasolina na nasa loob ng tangke para masiguro natin na maalis natin yung mga nakahalong tubig sa loob ng gasolina. Okay, so linisin din pala natin ang preno guys. Make sure na matanggal natin yung mga putek at para masiguro na hindi siya mag-stack up. And at the same time, palitan na rin natin guys ang brake fluid. So para makasiguro lang din na walang tubig na nakahalo doon sa brake fluid, palitan na natin siya ng bago. Okay, next naman guys is yung air filter, battery at saka yung ECU. So buksan natin. So make sure na matanggal nyo yung air filter at kung kaya ay linisin nyo rin itong area na to. So kadalasan guys, ang air filter natin ay gawa sa papel, paper-based material siya, yung stock na air filter. At kapag nabasa yun ay hindi na natin siya pwedeng gamitin. So kailangan na rin natin siyang palitan. Okay, next naman guys is yung battery. So make sure na tanggalin at i-disconnect muna natin ang battery. Tanggalin natin ang terminal, alisin muna natin siya sa motor. Punasan na tuyuin natin yung battery at the same time yung connectors ng terminal. Okay, next naman guys is yung ECU. So nandito rin yun, nasa loob. At ganun din, tanggalin din natin siya. Linisin yung connector, yung terminals. At i-set aside muna natin siya. Patuyuin muna natin. So I just want to add na para pala sa mga naka-fuel injected na motorcycles, kagaya nitong GSX 150 natin, mataas yung chances na baka meron na mga possible na damages sa ECU natin or sa auto sensor, sa TPS or kahit sa fuel injector. Basically, yung mga electronics na involved sa pagpapaandar ng makina ay unfortunately mataas yung chances na ma-damage na sila once nalubog sila sa tubig. So i-consider nyo rin yun guys. Obserbahan nyo din at tignan nyo kung okay pa, gagana pa sa inyo, pero gusto ko lang iset yung expectation nyo para sa mga naka-fuel injected na motor. Okay, next naman guys is yung spark plug. So tanggalin din natin siya. Linisin natin yung spark plug wire at yung spark plug cap at patuyuin din natin. And at the same time, ganun din sa spark plug natin. Linisin din natin. Ang importanteng malinis dito is yung magkabilang dulo. Yung terminal sa connector at yung tip ng electrode. Pati yung center electrode sa gitna. So linisin lang muna at patuyuin din. Pero kung kaya nyo naman palitan ng bago, mas maganda. At habang nakatanggal na yung spark plug nyo, naka-open kumbaga yung spark plug hole, subukan nyong i-kickstart kung merong kickstart ang motor ninyo. Yan, sa akin wala na pinalitan ko na itong kickstart cover. Pero yun nga, kung meron pa rin kickstart ang motor ninyo, i-kickstart nyo siya nang nakapatay. Hindi naka-on yung susi ha. At ang goal lang natin dito is para maisuka yung tubig na nasa loob ng combustion chamber palabas doon sa butas ng spark plug. Hindi natin siya papaandarin, kaya importante nakapatay yung susi ng motor. Again, ang goal lang ay pasukahin or palabasin yung mga tubig na nasa loob ng makina ng combustion palabas dito sa butas ng spark plug. So again, kung merong kickstart yung motor ninyo, sipahin nyo lang siya at makikita nyo na lalabas dyan. Susukan niya yung tubig na nasa loob ng makina. Okay, next naman guys is magde-drain tayo ng fluid ng makina. Magde-drain tayo ng coolant at saka ng langis. So kung motor nyo ay liquid cooled, merong radiator, importante rin na ma-drain yan at mapalitan ng bagong coolant. At ganun din guys sa langis. So importante na ma-drain natin, sigurado na haluan ng tubig yan. Pati na rin ang oil filter. Kailangan din natin palitan yan. At yun nga, palitan siya ng panibagong langis at oil filter. Ideally, mas maganda kung mabuksan natin to, itong clutch cover. At pati na rin itong magneto side para sigurado tayo na matanggal natin yung tubig at langis na naghalo sa loob. Importante rin na ma-drain at malinis natin yung mga components na nasa loob niyan. Ngayon ang goal natin sa unang change oil guys is ma-flush lang muna yung makina.
So kung familiar kayo doon sa mga chemicals or solution na ginagamit pang engine flush, hinahalo sa langis, mas maganda kung malagyan nyo rin yon. At importante rin na palitan nyo kagad, mag-change oil ulit kayo agad after nyo gawin yung flushing. Ngayon na-mention ko kanina yung pagpalit ng air filter at paglinis ng air intake system. At kasabay din dito yung paglinis ng throttle body natin or ng carburetor, depende kung carb yung motor ninyo. And at the same time, pwede tayong gumamit ng fuel system cleaner dito sa tangke natin kapag naglagay ulit tayo ng gasolina. So hinahalo lang siya kasama ng gasolina para matulungan na malinis yung fuel pump, fuel hose, pati yung fuel injector nang hindi tinatanggal. Pero the best pa rin, natanggalin nyo yung fuel injector para malinis nyo talaga siya. Mapa-FI cleaning nyo. At palitan nyo na rin yung fuel filter dito sa loob ng tangke. So disclaimer lang din pala guys na kahit mapatuyo na natin yung motor, mapalitan na natin yung mga fluids niya, yung mga langis, coolant, brake fluid, always take precaution din sa unang attempt niyo ng pagpapaandar ng motor. I-double check niyo muna lahat, siguraduhin na tuyo na yung mga electrical at na-i-flush nyo ng mabuti yung mga tubig na pumasok sa tangke, sa loob ng makina, sa radiator, bago nyo subukan na paandarin yung motor ninyo. And ang the best na gawin pagkatapos nun ay dalhin ka agad sa mekaniko para masiguro na makumpleto nila yung trabaho ng paglinis at pag-flashing at pagbuhay ulit ng ating motor. So that's it guys, I hope nakatulong. And I also hope na everyone stays safe and dry ngayong bagyo season dito sa atin. So ingat lagi and ride safe.